pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalitan natin na ang ating amazing po na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. God bless po. Thank you po. Kunin natin yung Diyos maray na aldaw, mga tugang kong minamahal. Andito po si Mrs. Salvacion Villa ng Legazpi City. Siya po ay nagdigdig ang mga nakaaging linggo dahil sa may problema po yung sa iyang agong na nagparakulog ang tulak at nangangamba sila baka madala sa ospital. At ang ginawa niya kasi siya ay nirefer ng isa rin kapitbahay dito sa amin. Ang ginawa ko po kasi kulang po yung budget, pinainom ko ng Mega 1. I think 4 na kapsula isang araw, ano? So, 3 kapsula lang. Aga o tubanggi. Ngunyan sa pag-inom niya po ng ating Mega 1, pirang aldaw o linggo. Mga 2 weeks, naka-recover na siya. 2 weeks lang naka-recover na. So dahil na po siyang ininom na iba, Mega 1 lang. So ngayon po pag may pera kayo, umiinom pa rin para prevention. So praise God, talagang very powerful ang ating Mega 1 from Florida, USA na tinaw sa atin ng dakilang Panginoong Hesus. Ngayon, nakwento mo naman, bumalik ka ulit dito kasi yung apo mo, naginam kay Amazing Juice. Sabi mo, galing na sa mga hospital, doktor, ilang doktor na hospital lahat ang tulong doktor. Kasi nagpara ang problema, sobrang sipon, abo, nakainom na mga bulong for 6 months hindi gumaling. Dahil may siya dok nag 6 months. Mga perang kulang. So mga antibiotic lang. Antibiotics, pinainom mga antibiotics at ibang gamot. Salbutamol, cetirizine. Sa tulong doktor na yun, mga porles, ilang buwan siyang uminom ng mga synthetic drugs o sa doktor mo. Mga Perang 1 kulang. week ang sa kuya kan doktor. Pero Hindi, doon sa isang doktor, 1 week. Oo. Tapos, another naman, nagpa-check up naman ako. Today naman na naray. Lipat naman ako tapos try ko siya kung Dahil mo na pagsabihin tabi ang doktor at saka hospital. Ayun po. Nilipat mo uli. Hindi pa rin naray. Nilipat mo uli. Oo. So, nakatulo kayong consultation bago di sa kuya. So, simula na siya para abo, sipon, perang linggo o buwan siya nagpara-abo sipon na hindi gumagaling. Aluido. Mga perang ano eh. Mga magsi 6 months nga. 6 months. Pero, ang sinasabi ko sa inyo, 6 months na ang abo, sipon, hindi gumagaling. Saka kayo pumunta sa akin. Nung pumunta ka sa akin, ang tinay mo lang, Amazing Juice at saka Miracle C. Amazing Juice, Miracle C, ang pinainom mo lang. Ilang araw, ilang linggo, nakita mong may kagalingan yung apo mo. Naubos sarong box. Sarong box? Mega Amazing Juice. Amazing Juice. Sarong arugani doktor. Sarong blister. Oo, yun. So, more or less, isang linggo lang. Oo, sabay-sabay ko ito. So, isang linggo, ano na nangyari doon sa anak mo? Naka-recover na. So, in 2 weeks, totally nawala na. Oo, dahil na siyang abo mo niya. Wala nang abo talaga. So, praise God. Pagpasalamat tayo sa dakilang Panginoon Ako Kristo. din yung mag-irarayo ka na Amazing Juice. Siyempre, kasi doon gumaling ang apo mo, natulungan ang apo mo, ay kailangan, kaysa sabi nga natin, gumaling ka na, bakit mo hihinto? Huwag mong putulin, mag-maintenance na lang tayo. So yan tabi, ano masabi mo sa ating mga amazing Diyos? Diyos? Ako na, napasalamat ko sa imo do sa pa by way man na nagtaw di sa ko yung tao na naturuan ako na dili narahay so ako so makuapo. So magpasalamat tayo kay Lord na natulungan kayo, ang asawa mo, ang iyong anak at marami ka na rin na mga ni-refer dito, ni-recommend mo na si mama mo, si Francine, sino pa? So lahat po sila natulungan ng ating produkto. So ano masasabi mo sa ating mga nakikinig nanonood ngayon? Hindi, ano masasabi? Re-recommenda mo ba ang ating mga produkto sa kanila? Lalo-lalo may makaramdaman. Turo ko rin sa indo na maray na bulong, maray ta para sa kuya na matiyan ko manang karahayan talaga ta.
na-experience ko man ang pagmatay ko kang so. Ikaw umiinom ka na rin? Opo, Dok. Oh, okay. Talagang nagsabay-sabay kami ni ako. Ikaw ano man ang health concern mo? May ano ako, heart enlargement. May heart enlargement ka. Tamang-tama yung ating mga produkto. So high blood ko, nawara. Okay, So, gumaling ka rin. palpitation. Palpitation mo, okay na rin. Normal ka na rin, hindi ka na ako. nagpapalpitate. So, yan po mga minamahal kong kababayan na ito po ay isang pagpatunay ng ating mga produkto talagang nakakatulong para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. Ang kailangan natin, sabi nga, there's no harm in trying than none at all. Parati tayong manalig sa dakilang Panginoong Hesus. Pagdasal natin, bago tayo uminom nito at maniwala po kayo, sa ako po naniniwala na malaki po, hindi ko masabing 100%, pero malaki po ang magagawa nito para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. So maraming salamat, Madam. Congratulations. Tapos, nag-recommended sa Kodig Dio si, Manay Silya, so kataning may si Silya de Belen. So congratulations din, Manay Silya de Belen. Yan Dahil sa iya. Dahil Ako sa imo, magaling naging na instrumento istorya. ka ni Lord para matulungan itong ating kababayan na gumaling siya, gumaling asawa niya, gumaling yung apo niya, at marami na rin natulungan ng ating mga produkto na galing sa Amerika. Maraming salamat, magandang umaga, God bless, and always pray to the Lord. Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Miss J. Bayaban from Makakay Albay at meron po siyang ikukwento sa atin kasi dumulog po ito sa akin several months ago at ang sabi niya sa akin mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney at sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Mega 1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss G. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss G, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yung pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Lynn Beheran, taga Pakakay Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka ito po sa Mega 1 kay Dr. Joey po kasi nung ano po ako na hospital po ako tapos pumunta po ako sa kanya na po ako ng Mega 1 tapos hindi po ako na dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po mataas po hindi agad ako na CT scan. Pero nung uminom po ako ng Mega 1, yun, bumaba na po. Saka ako na CT scan. Tapos, po ako na operahan. Na-operahan din po ako, pero nagpasalamat po ako kasi nung binayopsy po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya, tuwa po talaga ako. Pasalamat po sa Diyos. Mega 1 po kay Dr. Dito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng nangyari po sa buhay ko. Yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat ko po talaga. Nakilala ko po siya at saka Mega 1 po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joey dito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss J. At sinasabi ko, bayaban ka. Kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po po. Middle name pala bayaban. Bihira nung nga pala ang ano yan. Okay, so... Yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si J. Ay medyo matagal na rin natin nakilala. At yun nga po, naalala rin tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom, nung binayopsy,
ay hindi na po cancerous. Yung ano na, benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating mineral. So, Merry Christmas, J, and congratulations. At hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. And God bless. Maraming salamat. Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Miss J. Bayaban from Makakay Albay at meron po siyang ikukwento sa atin kasi lumulog po ito sa akin. Magandang umaga. Umaga po sa inyo. Okay. Ako po si Corazon, ako na taga Banyag. Nagpunta ako kay Doc dito for dahil sa mayroon akong rashes at saka nabagok yung ulo ko. So, may sugar ka pa? At high sugar pa High ako. sugar. Tapos, sabi sa akin, opera na ko ta. Sa ospital, Sa ospital. saan dinalang ka? Oo. Hindi na nabagok so ano ko sa payo. Pero wala naman akong nararamdaman eh. Kaya nagpunta ko kay Doc dito, parang inisadis ko sa iya kung anong marayon. Kaya di ba irma kung sa loob ng 2 semana, 2 linggo. 2 linggo, at saka yung missing Amazing juice, amazing pour. missing for at saka ano, Amazing juice, amazing coffee. missing kobe. Opo. Yan. At saka sa loob ng 2 semana, naraya ko, wala nang rashes. At saka nag-abil pa ako ng sabon, kape. Opo. Oh. Salamat sa Panginoon na Galing ka. napagaling ako at wala na akong ano. So rasis mo nanay, nawala na talaga. Na nagralaya na Oh, baga. wala na. Tapos yung sugar mo, nagpa-laboratory normal, 110. Okay, so Nagpapunta ko almost, kanina opo, yun sa dinere. Okay. 110 na lang. okay, so almost normal. Opo. Kaya nagpunta Pagkatapos- naman ako kung ano ang maraming pag-maintain ko. Opo, pwede po yan na maintain ka na lang. Doon po sa amazing po, ilang beses ka umiinom? Twice? Twice a day. Twice a day. Oo, 4 na ang kapsula. Opo, so gawin natin siguro ngayon, baka once a day na lang. Tapos, maaaring lagyan na lang natin 1 mega once sa gabi para mabawasan na ang expenses mo. Pero tuloy-tuloy din ang pagaling mo. Kasi 2 weeks pa lang, ang laki na ng Kaya nagawasan nga, mo. maski ako maray na, punta rin pa rin ako dito. Yes, kaya lang kasi Oo, maintenance. maintenance. Kasi nga po, ilang taon na kayo nanay? 78 na. Oh, Sa 78 January, na. 79 na. Oh, Wala Jan- man akong maintenance kasi. January sa Ngayon lang ako 79 na nangyari si nanay. Walang Kaya- maintenance. Ngayon po ay dahil po sa amazing po, gumaling yung kanyang process. Rasis. Yung Nagrelaya sugar na niya, rin. nag-normalize. Pagkatapos na bagok mong ulo, hindi na sumasakit ngayon. Uy, ito nga Ayaw. yun, nabagumpay. Yan ang bagok sa iyo. Kaya nagpapasalamat si nanay. Unang-una kay Lord Jesus Christ. Pangalawa dun sa ating mga amazing products. At natagpuan mo ito at nakainom ka tayo. Napakinggan ko nga sa radyo, kaya Opo. sabi ko, makagamot akong kwarta, pupunta ko dito. Opo, Kaya nangyari kayo, na po nangyari yan. na. Opo. So ano po masasabi ninyo sa mga nanood na nakikinig nanay sa atin ngayon? Mayroon nagsuggest sa akin si, yung kabarkada ko. Saan ka pumunta? Sabi ko doon. Hindi ko man sinabi. Oo, siya ay yung mga kati-kati sa buwan. Paid nga ni sa labas, pero nakakain siya ng marara na Oo, ganyan. nagalaki. Oo, anong marara? Yung sa Oh, dito rin, yung amazing problem. Oo. So masasabi mo po nanay na ito may rekomenda mo sa lahat nitong ating produkto na sila'y matulungan din. Yung lahat ng mga nakikinig na may mga karamdaman, pwede mong i-recommenda mo sa kanila dahil ikaw natulungan ng ating amazing po. Kaya sasabihan ko si, huwag ng pangalan. Awag ng pangalan. Sasabihan ko siya na pumunta kami. Yes, pwede mong samahan. Oo, So samahan yung, ko siya. ang ibig sabihin ni nanay, lahat ng mga may karamdaman, mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo ang amazing po na galing sa Amerika,
sapagkat kung si nanay ay going 79 by January, natulungan ng produktong ito na gumaling ang kanyang mga kate-kate, yung rashes niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, yung kanyang nabagok ang kanyang ulo na tulungan, ito po ay makakatulong man sa inyo kung kahit man ano po ang inyong makaramdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo. Thank you for your Assistant. at saka thank you kay Lord. Hanggang ngayon, ay 79 na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kate-kate ko. So, Walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parate, God first. Ilagay mo nga nanay ang kamay mo ganun. God first. God first. Again, love. Love tayo. Love natin. Ganyan, love. Love sa bawat isa. Then, success. Okay. Success, ganyan. Success. Kaya, successful kang gumaling ka na. Gumaling. Okay, maliwanag. So, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana makatulong din po. Ako po pala si Violeta Bungat, na taga Tabaco, Bungabong City. Namibig ko po ini si Doc Bitito dahil doon po sa nako ang barkada sa Caritusan, sa Cassandra. Nalilimuan ko na ugaling sa pangalan niya. Tapos po, sumabay kami doon sa Kahubutan. Bumili kami ng gamot nito. Tapos yung itong mga product niya. Sa 3 buwan pag-inom ko ng gamot, saka yung kape, saka yung juice. Sawa naman ang juice, nawala naman yung waiter ko. Tapos yung mga anak ko, nag-iinom ng juice, kape. Kailan ka po nag-start? 2016? 2016? 2016. So, ngayon po, kailan po kayo, bumalik naman? Ngayon. Ngayon. Pero dati nag-ano ko, nagpapadala ko ng ito sa online. Nag-chat yung mga anak ko, yung isang anak ko. Na-order si Kato ng ganito, o kaya kape. Maraming natutulungan sa ganitong product ni Doc Bitito. Try nyo po itong product ni Doc Bitito. Salamat! Po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Albay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan pumatulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, madam, kung ano po nangyari kay sir last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi parang naano siya sa pag ng tubig. Yung igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo nung na good for 15 days, totally. Na talagang hindi na siya sumasakit yung puso niya. 3 days. Hindi na siya nang ihi. 3 days lang siya ng kagalingan. Ang ginawa. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Panginoon Diyos. Nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak. Kasi ayaw talaga niya sa mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo yung urinary. Urinalysis. Sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi mo. Kaya kami pumunta dito.
So talagang very powerful. In just 15 days po, natulungan ng ating Migawan. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Migawan? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak, Opo. para uminom nitong ating produkto na tatangin na galing sa Amerika? Opo. Kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto yan, walang side effect. Walang side effect Sabi ko, kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, Mike, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Migawan na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Migawan na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyo lahat. Ako po si Daisy, sa Daraga Albay. May sakit po ako. At saka yung husband ko, si Quintin, may sakit din pong diabetes. Hindi na siya nakakalakad. I-try po namin yung Amazing Trio ni Doc Betito. Noong November, sa awa ng Diyos, nakalakad na po siya. Kaya hanggang ngayon, umiinom pa rin kami ng produktong galing kay Doc Betito. Salamat po sa mahal ng Diyos. So kayo po nanay, sa mga kaibigan natin, kamag-anak, nakakakilala sa atin, ito po ba ay ini-endorso mo sa kanila na sila ay itry din ang Amazing Tree or Amazing po na galing sa Amerika? Okay. Ini-endorso ko po sa mga kaibigan ko at kilala na mag-try din ng Amazing Trio or Amazing 4 para maano ang kanilang karamdaman. Okay, so salamat. Ilang taon na nga pala kayo, nanay? 80 years old na po ako, pati yung husband ko po ay 80 years old din. O, sana maabot natin na yung 85, 90, 95 at 101 para maging milyonaryo at milyonarya kayo ni tatay. Sana po. Kaya nga po, at ipagdasal natin na maaprobahan po ng gobyerno iyong panukala sa mga senior citizen na 80 to 95, 25,000 each, then 101 may 1 million. Sana po. Okay, salamat Awa ng nanay. Diyos. God bless and mabuhay po kayo. Opo. Thank you po, Doc. Okay, wala po. Ako po si Daisy, sa Daraga. Ako si Junior Napoles na taga Albang Puro Tudor na Albay. Naganda ko dili kidokta may kamatian ako sa kidney stone. Tapos sinubukan ko ading Miracle Health Corporation ito Amazing 4 na-try ko na marayon, nakabulong talaga. Kaya imbitan ko man kamo na testingin man yung ading produkto sa ading Miracle Health. Saka po sa kidney, saka yung gallbladder, saka yung daluyan ko ng ihi, yung nakakapit pa ako ng magandang digdi. Mga 10 days lang na hindi ko kapitir. After kang pag-try po din Amazing. Kaya nga na po, nagalumulan ako dito na yung parang gusto ba kinayo pa ibang nakutira ng mga bato-bato hindi pa naani. Ba't tuloy ang mali? Kang rin po, sir, so ano mo, so inot na pag-take din Amazing po. Nung nasa ng October, siguro mga pizza 3 yata yun ako nagparito. Sabi ko, mag-testing man yun, tangan yung maniwala ka mo. Ako, maray talaga so result sa akin sa ating gulong na yan.
Magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Andito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano pong magandang benepisyo na naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle Seed Mega Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak, kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon at saka ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay. 47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinunan sa na po, so pagbaksina sa iyang second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ming kadaiman kami, daiman pwede kami mag-admit sa BRTTH sa bawal, dahil magkasasaka, dahil man na mga bantay, tapos seniors na. Di, tigdarami sa physician surgeon. Kung na po ito ang pangarang kang physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay pitong aldaw, sa lukang pitong aldaw, ning antibiotics, saka may mga reseta pang mga bulong na mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, puminutok digdi sa bukong-bukong, digdi sa paa. Tapos, balik ko naman sa sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, igpa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasukreatin na niya. Ang utro ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Alang tao na sukreatin na niya. Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko duman result. Ang kawin ngayon, ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist na yun, na dialysis ngayon yan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, habo niya magpa-dialysis. Pagpaparalubuton ngayon ang lawas ko, ang nangyayang ako maniwango na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining Amazing 4 radyo. I-try ko, nagdigdi ako sa Doc Joey Betito. Igapot ko, kung ano lang. Pinailing ko sa iya, so salt nung blood chem na alang gawin so creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis. Muna. Subukan natin. Subukan mo tangay ining Amazing 4. Di yo, inot, andara ko sa nangani 1K. Dahil akong ibang kwanta. Tinawan ako ni Doc ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako ning sa half month. 15 días na tumada. At obserbasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, na dati, ang sarong sandro, nagtatawad na nga niya, abo na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na anit baya ako. Yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala dara ko naman sa park, sa Daraga. Libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang, so creatinine niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom ng Mega Amazing 4, twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. So from 541.89 naging 105, which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin may papaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak. Dahil nga sabi mo,
suka na lang ng suka, nahihirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Kaya ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Umapit ako sa iya, tumanggi, nagpapagati ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi ang katawan niya, katrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, dahil lang. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing po. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po mga, ano po masasabi mo ngayon sa mga marami rin nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. Kumita man. Okay, magandang hapon po sa ating amazing people. Tuesday afternoon, July 1st. At maganda po ang pasok ng buwan sa atin. Pumunta po dito kaninang umaga si Sir American Sir Michael kasamang kanyang asawa, newlywed, mga 1 week or 2 weeks pa lang na taga Samar. Maraming sakit po ito si Sir Michael, may 74 years old. Nirepair po siya ng isang naturopathic doctor from Masbate, from Samar din pero malayong lugar sa kanila. Tamang-tama dito sila sa Liga Albay, ni-repair sa atin at bumili po ng good for 1 month. Pati yung kanyang wife may problema rin at pinahatid ko po sa terminal dito sa ating ating assistant na si Mac. Babalik daw sila, baka may sasakyan na. Kasi bago lang si Sir Michael sa Pilipinas. Is American from San Diego ba yun? San Diego ata. Diyan po sa USA. At marami pong sumunod. May isa rin po taga Malinaw, mayroon pong psoriasis, mayroong pneumonia, si Manay naman. 75, 76, well, something like that. Medyo marami po ang may mga karamdaman ngayon. Kaya mag-ingat po tayo, lalo ang panahon natin. So magdala po tayo ng umbrella. Sa mga kababaihan, sa kalalakihan naman, pwede rin po ang umbrella, pwede rin po ang cap, pwede rin po ang sweater. At ako po dyan, medyo mahina tayo dyan. Kaya iniinuman natin kaagad ng maraming supplements, ng mga amazing products natin. At sa atin po naman, marami po tayong testimonial, pero sa Webes po magtitestimony ito si Ma'am Len sa kanyang sarili. Pero siya na po ang papag-testimony natin para po siya from the horse mouth. Ako naman po, with my, I'll be celebrating my 71st birthday on August 19. So more than a month ago, more than a month after, I'm thankful to the Lord na we are very strong, healthy than ever. At yun nga po ang aking sandata ay amazing products, amazing for. At of course, yung diet. Hindi po tayo ngayon kumakain ng rice sa gabi. No, siguro less than a month. So ginawa ko po ito, I think June, first week of June. So kaya naman po. Kaya naman. At nagdi-sure tayo. Minsan may mga gulay, mayroon ding iba, pero no rice. Kasi
ang wish ko pagdating ng August, ang timbang natin halos talagang konti na lang o kung pwede, tamang-tama sa age ko. So, kailangan po kasi meron kang gagawin. Pag meron kang gustong abutin na tagumpay, may gagawin ka. Kung gusto mong umasinso, may gagawin tayo. Kung gusto mo nung maging healthy, mayroon din po tayong gagawin. So, kasama na po dyan yung eating healthy foods, more on fruits, vegetables, less rice, especially in the evening. Then, avoid yung mga fatty, salty, yung meat, lalo na sa gabi. At more on fruits and vegetables. And itong Amazing 4 products natin. And amazing coffee, amazing juice. Yan. At makikita natin malaking pagbabago sa ating katawan. Ngayon, sabi natin, Dok, wala akong pera. Alam po ninyo, pag parati tayo magsabing walang pera, mangyari po talaga, wala kang pera. Sabihin po natin ganito, Dok, with the grace of God, hahanapin natin ang perang pambili ng amazing products mong yan para ako maging healthy, di ba? Pero lagi kang sabing wala kang pera, wala kang pera. Pero hingi natin sa Panginoon, Lord, please give me the blessings, yung pambili ko po ng amazing for good for, halimbawa, 1 month, 2 months, 3 months. At gumawa ka ng mga paraan, kung nagninegosyo ka, sikapin mong dagdagan mo. Kung nagtatrabaho ka, higusan mo. Magtipid ka, huwag kang magsigarilyo, magbisyo. Di ba? Yung mga pagkain ng mga masarap, paminsan-minsan lang. Maniwala ka, magkakaroon ka. Pero puro ka lang agrangay, wala. Talaga mawawalan ka. Di ba? Ako, sabi ko, God's grace, bless us, O Lord. Itong July, ngayon, daming pumunta sa atin ngayon, di ba? Na para matulungan sila. So, ganun po yan. Huwag po tayo puro na lang, puro negative. Alisin po natin ang negative sa ating katawan. Di ba? At kung pwede po, laging positive, laging amiable ka, laging matulungin ka. At saka yung mga tao po dyan na mga mayayaman, mga powerful, kung kayo po yung mga pagkain na na sobra, ibigay po natin sa tao. Diba? Huwag po natin ipakain lang sa aso o sa pusa o itapon sa basura. Diba? Ang dami nagugutom. Remember, ang ating grasyang natin na nakukuha natin, galing po sa Panginoon Diyos yan. Maniwala po kayo. Huwag po natin sabihin, kaya, kasi ako, umasenso ako. Di. From God. Yan. Pinachannel sa atin para tayo ay makatulong sa kapwa. Dapat ganun po yan. Okay, so yan po ang aking masasabi ko sa inyo. Sana tayo ay maging proactive, positibo, at lagi nating alalahanin, isipin, isa lang po ang buhay natin, kaya ating pong huwag po tayong kampante, ating pong pangalagaan. At ngayon po sa daming challenges, kailangan po natin mga makabagong mga produktong natural na mayroon na pong napatunayan na talagang nakakatulong. Sa amin po talaga hindi sa yabang. Sa 10 po po dyan, at least 8 to 9 ang natutulungan kaagad within a month. Meron na pong pagbabago. Diba? Yung 3 months, mga 9.5, yung 6 months, bibira po yan. Okay, maliwanag. Iba't iba pong challenges yan, health challenges. Ayan nga ang kagandahan Walang natural, walang side effects. Diba? So yan pong we are lucky that God gave these products to us. Yan po ang katotohanan. And I value this
kaysa ako po'y pumunta doon sa mga bagay na hindi ko sigurado kung ano mangyayari sa akin. Ito, sigurado ko na. Di ba? Marami na ako napatunayan dito. At maganda ang resulta. Nakakatulong tayo. Pero sa mga bagay-bagay na hindi tayo sigurado, ay yan po ay pinag-iisip ka po ng matagal bago tayo pumasok dyan. Di ba? So, yan lang po ang masasabi ko sa inyo. Sana tayo ay maging maagap sa mga bagay-bagay na nakakabigay ng kagandahan sa ating buhay. Okay. Ngayon, ganito po yan. Kung kayo po ay, sabi ko nga, kung kayo may problema sa karamdaman, naka 6 months na kayo, naka 1 year na kayo, hindi kayo totaling gumagaling. Diba? May problema nga. Yung sinasabi, may kulang. Kami po yung kulang. Diba? Ngayon, katulad nung pumunta nung isang araw, pero yun po ninyo, 5 taon na uminom ng synthetic drugs sa high blood, sa high cholesterol. Alam po nangyari, creatinine 900 plus. Lahat ng doktor sa pinuntan gustong i-dialysis siya. Eh ayaw niya naman magpa-dialysis. Ayaw niya. Kaya nakipagsapalaran po sa amin. Ako, hindi ako nangangako kasi sobrang taas. Kung yung mga 500, 600 lang, may pag-asa pa. Yan 900 plus, slim chance natin dyan. Pero marami tayong gagawin. Unang-una, yung grace of God. Okay, din disiplina. At ito. Okay. So, ganun po yan. Huwag na nating antayin at umabot pa. At, yun, si nanay, binigyan naman daw siya ng antibiotics. Sabi ko, kung paulit-ulit ni antibiotics, yun nga raw, nahihirapan na siya. So, mayroong psoriasis, mayroong pong pneumonia at marami pang mga health challenges. So, sinubukan na tayo kanina. So, yan po mga minamahal kong kababayan na ang buhay hindi tsamba-tsamba. Ang buhay, meron kang gagawin. At isa lang po ang buhay. Ang pera po, nakukuha lang yan. Ako ilang bis na nawala ng pera. Pero pag bumabalik po, mas sobra. Kasi nga po, wala akong ginagawang masama. Sabi ko, Lord, bahala ka na. Diba? Bahala na siya. Total, ang pera naman galing sa kanya. Ang mga ito pong mga meron tayo, galing sa kanya yan. Diba? Na kung nawala man sa atin, may gumawa sa ating masama, ipagsa Diyos natin. Huwag tayong maratel. Maratel lang po, ano lang po tayo, tutukan natin ang buhay natin kasi isa lang ang buhay. Ang pera, madaling nakukuha lang po yan. Diba? Nakukuha, nawawala, nakukuha, nawawala. Pero gastusin po natin sa magandang pagkakagastusan, lalong-lalo na sa ating kalusugan. Kasi we have only one life. Huwag natin kuriputan ang buhay natin. When it comes sa kalusugan, kuriputan mo na sa bisyo. Huwag kang magbisyo. Hindi. Mag-ano mo, konti lang. Isang beer lang o 2 beer. Pero sigarilyo talaga, wala na dapat yan. Kasi puso po yan. Puso, cancer. Diba? O, kung magkarne ka, siguro once a week. Tanghali, huwag gabi sa gabi. Dalaga dyan ay diet ka na dyan. Kasi matutulog ka na, wala ka na activities. Diba? O, tapos, kung ikaw na mag-relax, mag-enjoy, siguro once a month. Huwag yung twice a week. Diba? Once or twice a month. Diba? Oh, don't gamble, huwag kang magsusugal. Oh, di ba? Kung magsugal ka man, siguro once in a blue moon. Di ba? So, ganun po yan. Kailangan po natin ay meron tayong sistema sa buhay. Huwag yung tira lang ng tira, bahala na. Usually marami sa Pilipino ang bahala na. Di ba? Bahala na. Para in 2019, bahala na. Kakandidato ako na marangkal. Nung una, umpisa pa lang, ang lakas-lakas.
pag ultima ora, talo. Yan naman. Kaya nga, 2022, ini-invite tayo. 2025, ini-invite ulit tayo. Kako, pasensya na. Di ba? Dito, panalo ako. Sa dyan, ay delikadong hindi matatalo. Di ba? Wala naman tayong agenda para sa sarili pag tayo manalo. Parating ang ano lang na makakatulong sana sa maraming tao. Pero dito naman, nakakatulong naman kami. Lalong-lalo na yung KKK. Yan, malapit ang KKK. Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. Marami dito. Pag isa puso natin ito, marami tayo ditong kikita dito. Diba? KKK. Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. Parang ito po ay true referral system lang. Mag-refer kayo sa ating amazing products, mag-refer kayo sa ating mga resort and hotel sa Dorotea, at mag-refer kayo sa transient house natin, rooms, accommodation, di ba? Tatlo tayo, pwede tayong pagkakakitaan. So yan po. Kasi mahilig tayong magkwento, wala naman nangyayari. Oy pare, akit, nanalo ka pala sa sabong. Oo, balatuhan mo naman ako. Di ba? Yung pala kwentong kutsero, hindi naman pala nagsabong, di ba? Di ba? So, samantalang ito, alam mo pare, yung kaibigan ko, na-aksidente. Uminom ng amazing products, 5 ay 4. After 5 minutes, 3 kapsula. Pagkatapos pinainom pa ng yung tinatawag nating original na products galing sa Amerika, na mineral products. Kaya sila pinaka-original sa Amerika. Alam mo, ang bilis, ang sakit-sakit ng tiyan, may dysmenorrhea, na bumagsak pa kasi nagkaroon ng nandilimam pero ang laki kaga, ang bilis ng recovery. Hindi na nagpadala sa ospital, di ba? So, ganun po dapat, yung katotohanan lang. Kung nag-abel, na paano natin? May kita ka, may incentive ka. Di ba? May pambili ka ng bigas, ng ulam, baka may sobra ka pang pangbayad ng kuryente at ng ilaw at ang kuryente mo at tubig, di ba? So yan po ang maganda, di ba? So yan po, lahat ng tutulungan namin kayo. Yan ang gusto ko, tulong ng tulong. Matulungan ng maraming tao. Kaya hindi tayo pumasok sa politika. Sa politika, ang gulo. Hindi matapos-tapos ang gulo. May mga nagsasabi, ilang buwan lang. Pero yun po yan. Masakit sa ulo yan, masakit sa dibdib. Samantalang tayo, tumutulong na, maraming natutuwa, maraming nagdadasal sa atin. Kay Lord na si Doc Joey Bitito nasa mabuting kalagayan, healthy, humabang buhay, at maraming matutulungan. Maraming nagdadasal. Siyempre naman si Lord, maraming nagdadasal, malamang tutulungan tayo, malamang gagawin niya. Kasi nakakatulong tayo eh. Hindi tayo nakakasira ng kapwa. Di ba? Yan po ang pinakamaganda, yung marami nagdadasal sa atin. Di ba? Kako, nagpapasalamat sila. Kako, pasalamat ninyo sa akin. Pagdasalang ninyo ako kay Lord, tama na yon. Wala na kayong mga dala kung ano-ano. Wala na. Hindi ko na kailangan yan. Di ba? So, satisfied sila. Ang satisfaction natin, rate natin, hindi naman sa pagyayabang, pinakamababa, 85 to 98%. Yan po ang satisfaction rating natin. Kanina nga pala pumunta dito yung ating kaibigan from Santo Domingo, Albay. Tumakbo rin po itong pagka-mayor noong 2019. Ako tumakbong para board member. Siya naman ay tumakbong para for mayor. Sa tatlong naglaban, pangalawa siya. Kasi tatlo, pero kung one-on-one, baka nanalo siya noon. Pero sabi niya, Doc, mas mabuting hindi raw siya nanalo. Kasi alam niya, ang nangyayari sa politika. Ngayon nga pala sa politika Santo Domingo, may bago ng mayor. Natalo na yung dating mayor. Sabi niya, mas maganda ngayon, retired,
kapitan sa barko, may sarili na rin po itong resort yan sa Santo Domingo at siya po ay meron ngayong farm. Ang laki ng farm niya. Ilan ito? 15 hectares ata sa bundok. Nag-aalaga siya ng maraming chicks na maging chicken. Ano lang, 35 days lang. Dinadalan siya ng mga chicks, then inaalagaan, and 35 days kinukuha. Dinadala sa kanya at pinipick up. Okay, napakaganda na negosyo. Diba? At ang kanyang chicks na yung sisiw, umabot ata mga 115,000 inaalagaan niya. Yan po ay for 1 month lang mahigit. Malaki pong negosyo, maganda. Maganda ang kanyang pinagkakakitaan. So pumunta kanina dito sa akin, dahil medyo tumas lang ng ang kanyang diabetes, ang sugar. Pero hindi pa naman alarming. Diba? So, down to earth din itong mamang ito. Isa sa pinakamayaman dyan sa Santo Domingo Albay, pero siya ay down to earth. Para simpleng-simple lang. Sir, estilyo mo. Yan. Pinabati kita. Mabuhay po kayo. Mas lalo kayo umasinso. Okay. Ganda po. Ganda po ng kanyang pinakita sa akin ng video. Yung kanyang alaga sa 15 hektarya. Yan po sa Salvacion. Barangay Salvacion, Santo Domingo, Albay. Yan. Si Mr. Estilio mo. At meron din po siyang resort yan po sa Santo Domingo. Pagtanong lang po ninyo yung pag-ari ni Mr. Estilio mo. Ano po yun? Maganda. Along the beach ang kanyang resort. Okay tayo. Alam mo, pag mga kaibigan na ganyan, no problem kung i-promote natin ng libre. Wala namang problema yan sa akin. Diba? Pumunta doon sa Santo Domingo, sa resort ni Mr. Estilio mo. Pumunta naman sa Bakakay, kay Doc Joey sa Dorotea Resort. Ganun talaga yan, di ba? Okay, so yan po. Pumunta sa akin, Amerikano, di ba? Mama, pumunta, may-ari ng farm at saka ng resort, di ba? Ngayon po, pumupunta sa atin, hindi na mga ordinaryong tao, medyo class na. Di ba? Pero ang akin po dyan na tratasyon pare-parehas po. Wala po kayong mayaman, walang matalino, walang very powerful, walang mangmang. Pare-parehas po kayong kaibigan ko, pare-parehas kayong kapatid ko. Okay, tinuturing ko yung kapatid. Pag ang wish ko talaga, tuluyan kayong gumaling. Hindi lang yung pera ninyo ng habol ko. Okay, maliwanag. Okay, sana naintindihan ninyo natin. Kung kayo po mapera, pumunta kayo sa akin na talagang gusto niyo matulungan, okay lang yan. Kung kayo pobre, gusto niyo matulungan, okay lang. Kung magkano ang pera mo, walang problema sa akin po yan, di ba? Ang importante lang, kayo, irerespeto ko, respeto rin niyo ako, di ba? Kung kayo ay ginagawa kong para kayong king or queen, dapat ako gawin ninyong parang prince. Di ba? So, ganun lang po yan, di ba? Respetuhan lang. Okay, sa akin, walang masamang tinapay kay Doc Joey. After all, mag-71 na po ako eh. Pero ang lakas ko po, sa totoo lang, parang 50 lang. Mga 20 years younger ang aking po. Dati po, sakitin akong wala pa akong supplement. Hindi ko pa natagpuan itong supplement na to. Sakitin po tayo. Sa totoo lang, mga 1990s. 1990s po. Grabe ang ko noon. I was hospitalized twice. But with the grace of God, ayaw ko talaga sa supplement dati. Hindi ako naniniwala. Pero doon ako pinaano ng Panginoon eh. Talagang hindi ko talagang sukat akalain na mapunta ako dito sa ganitong pagkakataon. Sapagkat dati ako, drugs din po ako, synthetic drugs din po ako ang ko dati. Tapos mga 1980s, 90s. Pero nung 20s, year 2000, doon na po ako nag-umpisa.
Late 90s, nag-umpisa na rin po ako sa supplement. Pero year 20s talaga, year 2000, doon ako nahasa ng gusto. Okay. At very, very satisfied. Very, very, sa kalusugan ko, sa pamilya ko, sa mga kaibigan, kakilala, kamag-anak ko na naniwala sa akin. Yung hindi naniwala, pasensya. Kasi hindi naniwala eh. Kasi halimbawa, nung aking kabataan, high school ko, nag-aral tayo ng hindi sub-sub. So mga matatalino ko na classmates, nakakilala sa akin, dati mga matatalino, magagaling, pero nung lumaki na kami, tumanda na kami, nakita nila yung aking pagbabago. Di ba? Hindi sila makapaniwala. Di ba? Ganun eh. Ako kasi, pag ginusto ko, ginagawa ko sa totoo lang. 2022, year 2022, 1 year po hindi ako kumain ng rice. 1 year. Ang kinain ko noon, pinakakain ko lang, kasi mahilig ako kumain ng lugaw. Paminsan-minsan kumakain ako ng lugaw. Pero yung rice talaga, persi wala. Kahit sa handaan, kakain lang ako gulay, ulam. So, ganun po ako tindi. Pag ako ginusto ko, gagawin ko. O, noon, after that, ako, lahat normal. Except a little of the cholesterol. O, yan ako, hanggang sa ngayon. Ngayon naman, dahil sa medyo napasarap din ang kain ko dati, noong December, medyo lumaki ang aking katawan. Yung tiyan ko, hindi na masyadong malaki. Ayan na nga. Konti na lang. Diba? Yan. Gusto ko kasi, mawala yung ditong konti. Diba? So ngayon, magwawan mata naman, walang rice sa gabi. Kasi disiplina po yan eh. Yung disiplina ang maghatid sa atin sa tagumpay, sa success na tinatawag. So, kailangan po dito discipline and commitment. So, ito po, hindi ko sinasabing gawin po ninyong ginagawa ko. Pero kung magawa po ninyo, napakaganda para sa inyo po. Totoo po yan. Diba? Kung nagawa ko po yan, bakit hindi ninyo magawa? Parehas naman tayo tao. Mas gwapo pa kayo o mas maganda kayo gwapo, maganda kayo. Mas matalino kayo sa akin, mas mapera kayo sa akin. Pwede niyo magawa po 'yan, di ba? Kailangan lang po, sabi ko, prayer, discipline and commitment. Okay? Lalong-lalo na when it comes to kalusugan. Sa nga po, sa negosyo, sa trabaho, talagang dibdiban tayo. Okay po, hindi ko sinasabing hindi okay pero wag po natin pababayaan ang kalusugan. Kasi ang trabaho, mawala tayo, pwede tayo makakuha po muli, baka mas maganda pa. Sa negosyo, ganun din. Ako dati ilang negosyo laging lugi. Hanggang sa na-scam pa ako. Diba? Ilang bisa ako na-scam. Pero, nabawi ko. Na-recover ko. Mas maganda pa. Mas pa. Diba? Kaya, pero sa buhay, mahirap po. Mahirap. Pag nawala ka na, wala na. Okay, maliwanag. Sana po, atin pong naintindihan yung aking mga sinasabi. Kung ano man po ang problema ninyo, punta lang po kayo. Wala po tayong consultation fee. Libre po yan. Okay. Basta lang po, kailangan tayo ay desidido na gusto niyo matulungan namin kayo. Bukas nga pala, Wednesday, baka po Wednesday, nasa Dorotea po ako, pero si Ma'am Lee naman, magaling na po yan. Naturuan ko na, mas magaling na nga sa akin eh. Sabi nga lang, ang estudyante daw, mas magaling sa professor, sa teacher, di ba? Magaling na po yung si Ma'am. Yung mga delicate lang, tatawag yan sa akin, yung kakausapin ko po kayo. O, yung pong gustong sa Dorotea, doon po ako, maghapon, kasi po yung aking Fortuner, ibabaping po, pinapinturahan ko maganda, original pong pintura, ibabaping,
yung ano, baka ano po ito, maganda po ito. Nasa 70 plus pa lang ang mileage. Wala po itong major na ano accident, mga gas lang, pero pinapinturahan ko na. Baka ibenta ko na. Kaya 2019 pala, September. Pero halos hindi natin nagamit noong pandemic, 2020, 21, 22. Nagamit lang halos natin 2024 na, 23, pero nagagamit-gamit na rin. Pero dito lang, at bihira lang. Diba ngayon, hindi ko nagamit kahit itong araw na ito. Kahapon, sandali lang sa co-op lang. Yun lang. O bukas, Dorotea lang. Diba? So, hindi masyadong gamit. Kaya maganda. Okay? Kung sino po naghanap sa inyo ng Fortuner 2019, 70,000 plus pa lang ang mileage, 74 ata. Okay, so pwede ko na pong, ayaw ko sana, kaso yung inaano sa akin kung gusto ko rin ibenta. Sige ako. At total August, birthday ko, at least meron tayong bago. Di ba? Kung ako yung nagkandidato, yung konting ipon natin nawala, baka talo pa. Ito, magkakaroon tayo ng bago. Di ba? Wala pang pagod. Kasi ang ayaw ko sa ang grabing karampanyan, yung pagod. Okay, di ba dito sa ating yung natin sa food supplement, ang pagod mo naman puro dal lang, paliwanag, ganyan, pero hindi yung pupunta ka sa mga liblib na lugar. Yan po ang nahirapan ako doon. Okay, so ito po, maganda. Sana bukas magsadya kayo dito. We are open at 8:30. Matatapos po yan ng alas 6:30 o alas 6. So, wag na po ninyo abutin pang alas 6 kasi si Ma'am Len, alas 5:30 po yung nag-ano na sa radyo hanggang 5 before 6. Then 6 to 6:30 po, nagla-live na po yan. Okay, at ako naman po wala dito bukas. At pupunta tayo sa Dorotea Resort at ipapabapping natin yung ato at saka may asikasuhin tayo doon. Inaayos-ayos pa natin sa Dorotea Resort. So mga minamahal kong kababayan, ang ating address nga pala doon sa mga baguhan ay DJB Eatery, Barangay 18, Cabangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City, beside Mabel Passion, yung gumagawa po ng mga damit pangkasal at mga for a special occasion. So go to Mabel Passion. At ang numero, along the road lang po, main road natin. Ang number po natin 0910